Mayong hapon. So, karon maghimo na pud ko og kanang sneeze protector or kanang shield para sa akong table. So, I will be making kay mo na lay kulang sa akong table. So, dinhi magibutang ko og shield for protection. So, niara. So, maggamit ko, ani ako ang i-purchase nga katungulog crib sa Shopee, which I bought 2 years ago for my son. Dayon, wala naman na yan nagamit, kay 3 years old na siya. So, I'll be making or may repurpose this one as my shield sa akong table. So, atong buhaton karon. So, mani siya, mani yung and then these are the parts. Mani siya kuan. So, maghimo ko karon and then we'll see.
Man, ay, kuwan din, 30. Para ay kuwan sila. Patulogin mo na yun. Man, ako din. Wala ko sinilyo. Kailangan ka na kong kwento. Yan na lang ang may exist, ha? Ano? So, kinahanglan din mag-video. Video din ko. Delay, ako na i-delete ako, audio. Okay, pasalo na lang. Ipailalam na lang ba? Ang sa sir. Alin niya mo? Ako, nasa ilalo. Kaya bago man yung i-repair. Oo. Ito, nasa ilalo. I-repair ni 2016. Ito, kumagala. Wala, taping na rin. Ha? Nalala? Ha? Ano ito? Ano ito? Ano ito?
Ang hibawan mo nga week 1, kay kaning last bitaw, kaning second grading, week 4. Yes. Ha? Naman ko sa lista ko na ko bang fiber. So, ako lang isang sa inyo. Dali ko makukuha sa Kanang unang mineral to, wala siya yung grading period. Kanang last, may na 6-4, na 8 na siya. Siguro. Nakaya week 8, week 6. Oo, sabon na siya. Ako na, dali ko makukuha. Senda lang kita sa 2016 ha. Hindi ko kasi ito. So there you go, nanakoy. Table shield. And then, we'll make mag-improvise pa ko later. Kulang na lang kog stand. I will be making stand para ma-lift ni siya diyan hidapita. Dinhi in level sa akong cabinet over there. Dinhi pod kay para dinhi na dili ko magbangag diri. But I will use the kaning dinhi ubos para sa ako ang murag i-transact na ako ang business or maghatag ko forms for the parents. Pohon pagbalik sa eskwela. So, thank you for now. And this is all for today. Have a nice day and keep safe everyone. Have a night. Goodbye.